Panapanahon ng pagkakataon, may babalik bang kahapon? Natatandaan mo pa ba nang tayong dalawa ay unang nakita? Panahon ng sa piling ng mga bulaklak at halaman. Doon tayo hinarap at tumulay. Kaya sa Mandaraya, Dagon, walang isa taong di marunong tumaya. Dagon, ayaw ba? Inugit ng puso sa punong mangga, at ang hinalay mong gumamela. Magkahawak kamay sa dalampasigan, malayang tulad ng mga ibon ang gunita ng ating kahapon. Ang mga puno't halaman ay kabiyak ng ating gunita. Sa paglipas ng panahon, bakit kailangan ding lumisan? Panapanahon ng pagkakataon, may babalik bang kahapon? Ngayon ikaw ay nagbalik, at tulad ko rin ang iyong pangarapin. Makita ang dating kanlungan, tahanan ng ating tulad. Bakit kailangan lumisan? Panapanahon ng pagkakataon, may babalik bang kahapon?